Hello Philippines and hello world! Charot! Practice lang! So, yun na nga mga waray upay. Nag-audition nga ako sa PBB Gen 11. Oh, di ba? Hindi mo kaya. Alam niyo mga waray upay, hanggang ngayon kinikilig pa rin talaga ako. Kasi mga waray upay, matagal ko talagang pangarap na makapag-audition sa PBB kahit di ako makapasok at hindi ako matanggap. Okay lang, basta nakapag-audition ako. Feeling ko natupad na yung mga pangarap ko. Char! Grabe kasi mga waray upay. Ang saya-saya talaga ng feeling nung nandun na ako. Kasi feeling ko artista na talaga ako. Ala! Kasi noon mga waray upay, ang daming nakapaligid sa'yo na camera, na TV. Tapos nandiyan pa si Direk, o diba? Tapos sasabihin pa niya, okay, cut. O, diba parang ako gumagawa ng teleserye. Hala, artista na ako. Ganon. Unforgettable experience ko talaga to mga waray upay kasi feeling ko talaga natupad na talaga yung pangarap ko. Iniisip ko na lang dyan mga waray upay is nag-a-apply ako ng trabaho para hindi ako kabahan kasi sa dami ng tao. Tinanggal ko talaga ang hiya ko dyan mga waray upay kasi nga gusto ko to. So, ito pala ang application form ko mga waray upay. At ayun, may number na ako dyan. Ready na ako magpakilala sa buong mundo. Sabihin ko kay kuya, ako yung future housemates niya. Hala, pilingon ka. So, ayun lang mga waray upay.